Hi guys, another week, another video. So for this week's video, another tech tips na naman ang i-share ko sa inyo. Well, nung isang araw kasi, merong isang kapwa YouTuber, merong isang small YouTuber na lumapit sa akin and asking for assistance para makabuo ng computer. Nag-ask siya ng assistance para makabuo ng isang brand new computer for specific price. Firm lang ang budget. Kaya naman tinulungan natin siya na makabuo ng kanyang computer. All brand new. From monitor to AVR. Kaya sa video na ito, samahan nyo ako mag-unbox at mag-assemble nitong computer na to. Huwag natin patagalin. Tara, simulan na natin. Hi guys! Ako nga pala si Rich, isang Pinoy content creator na gumagawa ng mga videos patungkol sa mga YouTube tips, editing tips, at tech tips. Kung ikaw ay interested sa mga ganitong klaseng video, mag-subscribe ka na at huwag mo kalimutan pindutin ang notification bell para lagi kang updated sa ating mga next videos. So yun na nga guys, ito na nga, nandito na nga yung mga item, yung mga PC parts na kailangan natin dun sa ating computer na i-assemble. So ito siya. We have here, ito isang buong set na to. Andito na yung case, yung keyboard, mouse, headset, ang kanya motherboard, processor, memory, storage, even AVR nandito na. And then, meron din tayong monitor. Ayan. So, meron din tayong monitor dito. So, simulan na natin mag-unbox. So yun na, na-separate na natin yung mga parts and let's start dito sa ating case. So sa case na ginamit natin, kumuha lang tayo ng generic case lang, ang Neutron. Ayan na, Neutron generic case na may kasamang power supply. Open natin. So kung napanood yung video ko nakaraan na nag-assemble din tayo ng budget PC, gumamit lang din tayo ng generic case with generic power supply. Pero disclaimer, hindi ko nire-recommend ang paggamit ng mga generic power supply, lalong-lalo na if magbibuild kayo ng mga matataas na computer. If ever na magbibuild kayo ng mga basic computer lang, sige, pwede natin i-consider ang generic power supply, but never chip out sa power supply. Pero since nga basic computer lang ang ating i-assemble ngayon, so for now we're going to use a 700 watt na Neutron generic power supply. So wala pa siya naman, case lang siya. So tara, tignan natin kung ano yung mga pwede nating mailagay dito sa case na to. First, meron tayo ditong motherboard. Ayan, so this motherboard is from Emaxx. Emaxx A8-7680 Plus i Cafe. So itong ating motherboard, ipapartner natin siya dito sa ating A8 processor. Why A8? Actually, I've considered na ang kuhain ay ang DDR4 platform na Athlon 200GE or Athlon 3000G or even Ryzen 3 3200G. But sa panahon ngayon, it's not wise or it's not, parang hindi napapanahon na ngayon ka bumuo ng computer dahil nga sa price hike.
napakataas ng price sa mga computer parts ngayon. Especially, ang motherboard at processor bundle. If napanood nyo yung last video ko about sa budget PC, itong video na to. Ayan, so bumuo ako dyan ng Ryzen 3. From that time, ang motherboard processor bundle nun ay nasa around 9,000 pesos. Actually, may mabibili ka dyan mga around 8,000 panahon na yun. But, nung nag-check ako sa market, just nung nakaraang araw lang, nung same na bundle na yon, it's almost 13,000 pesos na. So, ang tinaas niya is around 4,000 to 5,000. Ganun kataas ang price hike na naganap. So, kinonsider ko kumuha ng mas mababa, yung Athlon 30,000G, pero umaabot na siya ng mga around 9,000. Yung 200 GE na Athlon 200 GE ay umaabot naman siya ng mga around 7,000. So, masyado na siyang mataas. Eh, ang price lang natin ay tight na budget for only 15,000 pesos. Kaya sa buong set na computer na to, 15,000 pesos lang yung budget. Firm na yan. All brand new, from monitor, system unit, hanggang mismo sa AVR. So, paano natin mabubuo yun? If kukuha tayo ng ganong mga kataas na price. So, kumuha tayo ng alternative na lesser generation but can still perform. So, kinuha natin nga itong Emaxx na FM2 plus A8 APU na A8-7680 processor. So, unbox mo natin itong Emaxx. Well, from out of the box, meron siya kasama mga SATA cable. Ito SATA cable, ginagamit to sa pag-connect ng mga hard drive, SSD and hard drive. And syempre, ang backplate or IO shield, manual, CD for the driver, and the motherboard itself. So, ito na yung motherboard. So, okay. So, itong motherboard na to, meron na agad siyang HDMI port and also VGA port. Meron pa siyang PS2 slot, ayan, para sa ating keyboard and mouse. And meron tayo syempre na USB 3.0. Ayan, USB 3.0 yan yung color blue slot. And then USB 2.0 plus ang ating LAN port or Ethernet slot and ang ating mga audio jack. And then, itong ating processor, again, A8-7680. Open natin. So, meron mga paperworks. Ang ating processor mismo. And ang kanyang stock cooling fan. So, itong kanyang processor, ikakabit natin dito sa slot. And ganun lang. Ganun siya kadali kabit. So, before natin ikabit itong kanyang cooling fan, syempre, kailangan muna natin mag-apply ng thermal compound. Pero konti lang, hindi madami. Kasi kakalat naman yan once nag-ipit na siya or once na-press down na siya nitong ating cooling fan. Kapit natin siya dyan sa cooling fan. And then i-lock into place na natin. There you have it. Next. Ano naman ang next natin ikakabit? So, nagamit tayo ng 2 pirasong
4 gigabytes of RAM. So with a total of 8 gigs. So ito ay DDR3 from Kingston with 1600 MHz of frequency. Bakit dalawang piraso instead na isang piraso 8 gigs of RAM? Yes, 8 gigs of RAM is okay. Okay siya gamitin if you will going to upgrade into 16 gigs of RAM. Kasi if you are using an APU or yung A8 nga, or let's say na lang, hindi ka gagamit ng video card for now, using dual channel or dalawang memory can give you a better performance than a single piece of RAM. Ayan. So nakabit na natin yung processor na nasa loob, ang kanyang full cooling fan, and ang dalawang pirasong memory. So, ano na ba ang sunod natin gagawin? Next natin gagawin ay ilalagay na natin ito sa loob ng case. Huwag natin kalimutan ikabit itong iron shield ng backplate. So ayan guys, nakabit na natin sa loob nitong case yung mga computer parts na kailangan natin. Well, kung ikaw ay interested matuto kung paano ba mag-assemble ng computer, sige, next episode or next video natin about computer assembly, ipapakita ko sa inyo ang step-step procedure kung paano mag-assemble ng sarili nyong computer. Pero for now, balik muna tayo at focus tayo sa pagbuo nitong computer na to. So ayun na, nakabitan natin yung mga cables, yung mga wires dito sa ating computer. Ano ba yung mga wires na kinabit natin? Well, kinabit natin doon sa motherboard yung power, yung from dito sa power supply. And also, kinabit natin yung mga wires para sa mga buttons. Para sa power button, para sa reset button, and even para dito sa audio and USB. So, ano nang next? Next ay kakabit natin itong storage kung saan tayo mag-i-install ng operating system or yung kanyang Windows. Well, para sa computer na to, hindi tayo gagamit ng hard drive or hard disk. Ang gagamitin natin ay ang solid state drive or ang SSD. So meron tayo dito 120 gigs of storage. So here, kita ba? Ayan. So 120 gigs of SSD from Ramsta. Why SSD? Ang SSD ay ang pinabilis na version ng hard disk. Mas maliit siya sa size and also sa capacity. But halos 10 times ang bilis niya over sa hard drive. So for now, maglalagay lang tayo ng SSD. Well, maliit lang yung space ng SSD kasi 120 lang. And if gusto niya madagdagan ng kanyang storage, that's the time na mag-add siya ng hard drive. Well, at least, nakapag-establish siya tayo ng mabilis na drive para sa kanyang Windows. Yung hard drive na mas malaki ang capacity, pero mas mabagal, ay pwede na siyang gamitin as a secondary storage once na gusto niya mag-upgrade ng kanyang storage capacity. And gagamitin na natin yung dalawang SATA cable na kasama dun sa motherboard kanina. Well, actually, isa lang ang kailangan natin, pero dalawa na ikakabit natin. Para itong isa ay nakaabang na if ever gusto niya mag-upgrade ng storage at magdagdag siya ng hard drive. Hindi na niya po problemahin yung SATA connection. Ikakabit na natin. So, ayun na guys. Naikabit na natin lahat ng mga kailangang connection sa loob. At naayos na rin natin ang kanyang mga wires, kaya hindi na siya ganon magulo. Ano ba ang next na gagawin natin? Kaya A8 ang processor na pinili natin dahil mayroon itong built-in graphics na strong enough na kaya magpatakbo ng mga games. So wala tayong mailalagay sa loob ng case ngayon. So pwede na natin siyang isara. Ang kailangan na natin gawin dito
ay ang installan ng kanyang software. Installan ng kanyang operating system or yung kanyang Windows. Buo na ang ating computer. Meron na siyang kasamang AVR, ayan, generic AVR, secure. Meron na rin tayong keyboard and mouse combo. Ayan, so meron na tayong kasamang keyboard and mouse. Meron din tayong webcam, meron din tayong headset, at syempre, meron tayong mousepad. At monitor. So yun na nga guys, natapos natin i-assemble at installan ng mga softwares and applications na kailangan niya. So once again, quick specs recap at kung magkano nga ba nagastos para sa buong computer set na to. Para sa motherboard and processor bundle na Emaxx A7 FM2 Plus iCafe at AMD A8-7680 processor ay ang bundle price nito ay 5,700 pesos. Para naman sa kanyang 8 gigs of RAM, gumamit tayo ng 2 pirasong 4 gigs ng Kingston 16 MHz frequency DDR3. So each RAM ay nagkakahalaga ng 900 pesos, which ang total niya ay 1,800 pesos. Para naman sa storage, gumamit tayo ng 120 gigs of SSD na Ramsta na nagkakahalaga ng 1,200 pesos. Gumamit tayo ng generic na neutron case with power supply. Ito naman ay nagkakahalaga ng 1,050 pesos. The keyboard and mouse bundle naman ay nagkakahalaga siya ng 450 pesos. For the headset ay 300 pesos. For the webcam, ang webcam niya ay 450 pesos, while the AVR ay 280 pesos. So ang total price ay 11,230 pesos. Pero dahil nabili natin siya sa iisang supplier lang, binigyan niya tayo ng discount. Niles na niya yung butal na 230 pesos, kaya all in all, nakuha natin siya ng 11,000 pesos. Sulit na rin, di ba? So kung kanino ko siya nabili, ilalagay ko sa description sa baba. Pero shout out kay Aljon ng PC Shop New Generation. If gusto nyo ng mga budget computer, mga budget parts, pwede siya i-message sa link na iiwan ko sa baba. And for the monitor, dahil separate ko siya binili, ang monitor na to ay Orion na 19-inch LED na ang connection niya is already HDMI. Nagkakahalaga naman siya ng 3,500. So in total, meron na tayong 14,500 pesos para sa lahat ng PC parts. Eh ang budget niya ay 15,000 pesos. Tamang-tama, saktong-sakto. Kasi nagbayad pa tayo ng 500 pesos para sa tech fee, para sa service. Service dito, kasama na dito yung mga installation, yung mga parts, yung mga software na kailangan niya. So total, meron tayong 15,000 pesos na budget. So swak na swak, sakto-sakto, walang labis, walang kulang. So paano kanino nga ba itong computer na to? Kagaya nung sinabi ko sa inyo, itong computer na to ay inilapit sa atin ng isang kapwa natin YouTuber, isang small YouTuber dito sa area natin. So shout out kay Sir Mio
Ayan, kay Sir Mio. Ayan, so ito yung channel niya. Ilalagay ko sa description sa baba. Pwede nyo siya bisitahin sa kanyang channel. Siya ay gumagawa ng mga reviews, mga reaction videos. So kung interested kayo sa mga reaction videos, ayan, dalawin nyo yung kanyang YouTube channel. So, yun lang. Sana nagustuhan nyo ang video na to. And if you do like this video, hit a thumbs up. And if hindi, okay lang. Pero huwag kalimutan mag-subscribe at hit the notification bell para like ang updated sa ating mga next videos. At kung sa tingin mo, nakatulong sa'yo itong video na to, pakishare na rin. Malay mo, makatulong din sa iba. Pero bago tayo magpaalam, mag-iiwan ulit ako sa inyo ng Rich Mind kasabihan. Ang love ay parang computer. Shut down your ex. Format your past. Program your heart. And restart your life. Bye!